sila John Mark, sila atagkani din ang ihap eh. Wapa kay ko eh. Talong oy. Ikaw may gupahan sa mong gugulingon. Buwan ini kapiron. Si bubo dira kay nadaot atong beauty ana napati ka date karong gabi mo bitong kapagwapa ko dira. Wapa. Ikaw Christian ba? Siga igat-igat. Demon gos ngaga. Kana. Kasi sanga gay nga makabatay mo nagnawo. Sus ka igat yan yung tayo. Samay sa pa ko dito da. Suya mo kasi kapagwapa. Kunos pa ko. Yayabag nga. Sultiyan ka nga. Tidak ka ng laki na nitong anak ko eh. Kapag kapiyak. Bilis ng virus na kumalat, ang takot sa ilang mga bayan ng Misamis Occidental. Meron daw kasing mga miyembro ng kulto na kumakatok sa mga bahay-bahay para pumatay. Yawa ni ay. Manood ko magbalay di yun. Ako sila pa ibawon ni para makibaw sila. Nas! Awa balita bro Nas! Yuwan sa tanin mo madaot mo sa beauty na to ni mo oy. Samang ka. Panuktok sa puno. Di ba tanawa niyo ang balita sa konro no? Sa Facebook ba tanawa? Sama na. Diba? About school to. Ay kuto. Ako yung blitabon. Kulto, di kulto. Wag niya habol, biglang mawawala. Tuwing gabi raw kasi, meron daw talagang nangangatok sa kanilang mga bahay-bahay para pumatay. Grabe ang balita asa. Kung tinuod nitong kuyawa na natuan eh. Kumak. Di ko mutuwa na. Di nakadukan. Di ko mutuwa na. Ako ananas mo. Mutojo ko na yung ananas kay ganahan kay ko magpadunggap ana. Okay, kuan man wala pa mi nakadunggap ning ako ah. Mutojo ko ana jud. Hilom, di ako stand. Kaigap, bagay mo naman maigo ka sa anak ko ron. Si galaw dira kay akong hairstyle nagumba na. Video mo, gata na mo. Ako, tuoy ko na kulto. Lakad na ni. Anong hadlok mo mo ng kuto? Ay kulto lagi dili kulto. Kinsa na? Di mo ba? Kinsa na oy? Oy kinsa na ba? Hadlok na ramang ko. Oy tanawa ko no. Ala, ali oy. Kinsa na oy? Ikaw na katong kulto. Kulto? Kulto. Binuang na sa ako kanina ha? Binuang na to. Uy, kinsa na oy, tingog oy! Uy, pagkukap! Uy, kinsa na oy! Uy, Di ba ka di maulog katong kulto no katong manuktok pa? Pati mo na! Hay ko to, pero kay ba ko na gulahon. Iyaman isog ni. Iyaman mo ka. Ay. Kibaw ka nga! Nahadlok na nito rin eh, masikap kuminsa! Ay, pinunsa! Yan ko ng kulto na ako na lang! Tingnan na! Kulto di, kulto! Kulto ha! Kulto di! Ay! Ay, madugaman na na ha! Uy, abli, ano sa kwarto? Kenapa dia duduk sa? Ito ka itong puso. Isa. Hindi mo nandok. Hindi ako nandok na ito. Kung kurso mo, ang asan? Kalong mo. Ini, Mas. Ay, sabi. Huwag ako eh! Madlong na ako! Usap to. Usap itong dagan ko. Oh, Huwag rin ang kulto
lagi. Putay. Mau tayo eh. Kulto lalibak. Yate amang raman na nalibang day. Tanay, tanay. Ato og kulto ng yate. Ano to eh? Balik ka sud, balik. Udah pesan. Ato na mo kay kulto na. Ang amang ra day. Amang nang yati tak. Mao na tong sige panuktok day kay kalibang mo na kay to musi to diri na to. Basin. Mao day to di. Ay, Nanokto ko kalibangon kay tuguro. sige. Puyo-puyo pa dito ba? Ay mo pagtuwa na kay amang sa. Ay, mo magtuwa ka na. Ilara ko mang. Ay mo magtuwa kay amang sa. Nanuktok pa ako sa pangayo. Nanu kamu siyagi? Ako ninilra utang. Ito may unas. Kelilang. Grabe. Sus, grabe na hindi. Hindi, naibong na ko dito. Apang kayo, boy. Talong oy. Ikaw may gupahan sa mong gugulingon. Lumuhan niya yung kapiron. Kasi bubo na kayo madawat itong beauty. Ana, napati ka dito yung gabi. Mo ito gapagwapa ako dito. Ano eh? Ang reaction ni Jonas dito yung natigas ng kanya. Listen. Alam kita mo eh. Ang ganda na yun. Ako ananas mo. Ito yung wala yung ananas eh. Kaya ko magpadunggap anak. Okay. Ako naman, wala kami nakadunggap ni ako. Ito yung ananas yun. Dagan ka. Asan ka mo ya? Dagan dito ko pa ko dito. Di bakit aga ato ka sa bimas dagan ka mo dire. Mas pabor ka dagan sa pabor dire kay naa mo dire kita. Di dito ka mo dagan duyo. Ana dito tuktok pang-aman siya ana. Pang-aman ka siya. Musuot ko siya. Dili. Ing ana na dia sultahan dito kay abli na mo dito, lay mo abli dito mo dagan kay duyo. Para di kita maklaro kita ka. Dito na pabor. Ayaw. Dili ka pakitan sa mga day. Dili. Nara to. Gusto kayo. Dere gusto nga to. Tuktok. Yan na ko ipakita sa camera ini. Ato na nagdagan. Di ba maka? Kamu na na pati kita sa kung siya eh. Ako ka. Mana na. Mo sa akin to kanito.